Sa ngala ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Su Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkakaisa ng Espiritu Santo na may lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, ngayon, araw ngayon, ng unang araw, unang araw ng Mayo, at ito ay para sa ama amain ng ating pong Isus na sarino si San Jose na manggagawa. Sama natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo sa loob at sa labas ng Basilica Minot, pamansang lambana ni Isus Nazareno. Ang mga intensyon manakiisa sa atin, sa sabitan ng live streaming through Facebook Live YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon naman na cross-posting ng mga chapels, groups at communities. Igdadag natin ang ating intensyon para sa lahat ng mga manggagawa sa buong mundo, lalo tigit na sa mga manggagawa at iba pang mga trabaho o mga trabahante dito sa Pilipinas. Idagdag natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo't higit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, ang ating Panginoong Isus ay kinakalinga, inaragaan tinuturuan at tinutulungan ni San Jose habang siya'y lumalago mula sa pagkabata hanggang may sapat na napagkakataon na mapahayag kung ano ang kanyang misyon. Bilang isang tatay o isang ama, siya ay nagpapahayag ng pagmamahal sa kanyang anak na kanya pong tinuturing na kahit hindi kanyang anak ay tinuturing na totoong anak. Kaya sinasabi sa insiklikal ni pa, Papa Francisco, Ama siya sa puso. Tayo rin ay tinatawag na magmahal ng ating Panginoon. Ngunit sa mga sandali na dahil sa ating kakulangan, kahinaan at karupukan tayo nagkasala, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid na luba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagpupulang. Kaya ay sinasama ko sa mahal na Berhin Maria, sa lahat ng mga at mga banal, at sa inyong kapatid na ako ay sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang may gawa sa tanang umiiran. At ang nagtakda sa batas ng pagawa para sa sangkatauhan. Ipagkalog mo pakundangan sa pagkauliran at pagdalangin ni San Jose Manggagawa na maganap namin ang mga gawain ninyong inaatas at makamta namin ang gantimpala na yung ipinangako sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa ulahanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Magbasa mula sa aklat ng Henesis. Sinabi ng Diyos, Ngayon, lalangin natin ang tao. Atin gagawin siyang kalarawan natin. Siya ang mamamahala sa mga isda, mga ibon at lahat ng hayop maging maamo o mailap, malaki o maliit. Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Lumalang siya ng isang lalaki at isang babae, at sila'y pinagpala. Wika niya, magpakarami kayo at punuin ng inyong mga supling ang buong daigdig at pamahalaan ito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa mga ibon, at sa lahat ng maiilap na hayop, maging malalaki o maliliit. Bibigyan ko rin kayo ng lahat ng uri ng butil at mga bungang kahoy at na inyong makakain. Ang lahat ng halamang luntian ay ibibigay ko naman sa maiilap na hayop malaki man o maliit at sa lahat ng mga ibon at ito nga ang nangyari pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasihan dumaan ang gabi at sumapit ang umaga ito ang ikaanim na araw Gayon nilikha ng Diyos ang lupa, ang langit at lahat ng bagay na naroroon. Sa loob ng anim na araw, tinapos niyang likain ang lahat ng ito at siya'y nagpahinga sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinangi, sapagat sa araw na ito, siya nagpahinga matapos likhain ang lahat. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalalang hindi mo pa nililika itong buong daigdigan. Ikaw noon ay just na, pagkat ikaw'y walang hanggan. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Yaong taong nilikha mo'y bumabalik sa alabok. Sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang sanlibong mga taon ay parabang isang araw sa mata mo, Panginoon, isang kisap mata lamang, isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Poon, kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Yamang itong buhay nami maikilang na panahon, itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Hanggang kailan pa ba, poon, titiisin yaring lagay nitong iyong mga lingkod sa gitna ng kahirapan. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Kung umagay ipadama, iyong wagas mong pag-ibig. At sa buong buhay nami, may galak ang aming awit. Ipakita sa lingkod mo ang dakila mong gawain at sa sunod naming lahi Ipadama ay gayon din. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, Alleluia. Manobos naming mahal, salamat sa iyong patnubay at paglingap araw-araw. Aleluya, aleluya. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinaguga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya. Sabi nila, Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpentero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina? at sina Santiago, Jose, Simon, at Judas, ang kanyang mga kapatid na lalaki. At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Sa niya natutunan ang lahat ng ito. At ayaw nilang kinanin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ang propita'y iginagalang kahit saan liban sa kanyang salingbayan at sa kanyang sariling sambahayan. At dahil sa dinila pagsasampalataya, hindi siya gumawaroon ng maraming kababalaghan. Ang ah, mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ang siyo po muna po ang lahat isang mapagpala, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sarino na nabuhay muli. Nasa Mayo 1 tayo. Unang araw ng Mayo na ito ay para sa mga manggagawa. At ang patron ng manggagawa ay si San Jose na manggagawa. Sa ating pong ibanghilyo ngayon ni... San Mateo Kapitulo 13 dahil ang ating pong pagbasa ay mula sa Banghil ni San Mateo Kapitulo 13 beso 54 hanggang 58 sa versikulo 55 Kapitulo 13 Banghilyo ni San Mateo ay mayroon pong salita doon tektonos mula sa salitang tekton na ang tekton, ang root word ay tek. At ito pong root word na tek ay ibig sabihin siya yung mahusay gumawa. Pagka iano natin sa English, craftsman. Ang tekton ay craftsman. Hindi lang ordinaryo na karpintero o anlawagi. Ang kanya pong ginagawa siya ay tinutuwa, tinuturing na skilled worker. Ang isang gumagamit ng mga gamit ng karpintero na may, may mahusay na pagawa. Kapag ka sinasabi natin karpintero, siguro dahil sa salitang Hebrew, ang, ina, ang tradisyon ay karas. Ang karas, ay yung manggagawa sa lahat ng paraan. Gaya na halimbawa, mabasa natin sa Aklat ng Profeta Isayas, Kapilok 44, beso 13. At ito ay maraming bisis po, mabasa natin sa Masoretic na versyon ng Lumang Tipan, 33 times, 33 na bisis, ang karas. Pero hindi lang po karas, kisan si hosig, siya ay Tikton na ang Tikton mas mataas ang antas ng kanyang kaalaman. Una, bakit mataas ang kaalaman? Mula po sa lahi ng maharlika si Sanusi. Kahit siya ay mahirap, mula sa lahi siya ni Haring David. At ang mga lahi ng mga maharlika, mayroon po silang guro tinuturuan sila sa lahat ng mga kaalaman. Hindi lang sa literatura, siyensya, sa mga teknolohiya at mathematics. At dahil dito, kung sila ay isang manggagawa na sa kanila na ang, ang isang antas ng kaalaman na mas mataas kaysa iba. Kasi lagi nating pinoproject kay sa ordinaryo lang siya na manggagawa. Hindi po ayon pa sa mga panibagong pag-aaral sa mga luma na mga nakasulat sa tradisyon ng mga Hudyo sa mga nasa linya ng Marlika. At dahil dito kapag tingnan po natin ang, ang ating patron ng mga magagawa na si San Jose, tama lamang na siya ang pinili ng ating Panginoong Diyos na maging amain o tutu ituturing na ama na mag-alaga sa ating Panginoon mula bata pa. Sapagkat kinakailangan, una sa lahat, na maging legal ang linya na pinanggalingan ng ating Panginoong Isus. Una, dapat ang isang misiyas ay mula sa linya ni Haring David. Si San Jose ay mula sa linya ni Haring David. Kaya tama lang na magkaroon na ng siya ng legal. Kahit na ganon, hindi pa rin tinatanggap ng mga Hudyo sapagkat iba ang mga Hudyo. Ang tinitingnan nila, lalo ng ni mga sadusyo, ay ang kanilang mga ari-arian, ang kanilang pera o kung ano man ang makikitang kayamanan. Wala po yan kay San Jose. Sapagkat siya ay naituring na magagawa kahit na hindi ordinaryo na magagawa. Magagawa lang at dahil doon, mababa ang pagtingin ng mga Hujo na ang tinitingnan nila ay ang kapital. Ganon din sa ating sambayan ngayon. Mas mataas ang ating pagtingin sa mga taong may kapital, may kayamanan o may pera. Ang mga ordinaryo na tao, ay bababa lang ang pagtingin ng sambayanan. Pero dapat nating tingnan na ang mga magagawa, gaya ni San Jose, siya ang pinagmulan, una sa lahat, ng pagkilos ng sambayanan. Hindi po makakilos ang sambayanan kapag ka wala gagawa. Saan ba tayo kukuha ng pagkain kung wala magagawa? Sino bang gumagawa ng mga pera hindi ba manggagawa? Saan tayo magkaroon ng mga makina kung wala manggagawa? Lahat ng mga bagay na ating makikita sa buhay at nagpapabuhay sa sambayanan ay dahil sa manggagawa. Pero mababa pa rin ang pagtingin ng sambayanan sa uring manggagawa. Kaya dito po natin tingnan na ang ating pagdiriwang kay San Jose sa ngayon na kakaiba ang pagtingin ng Diyos. Paano natin makita kung saan ang pinaka na pagtingin sa mga manggagawa? Doon po sa ating unang pagbasa. Sa aklat ng Genesis Kapitulo 1, 26, hanggang Kapitulo 2, versikulo 3. At sinasabi sa ating unang pagbasa na mamahala sila dahil nilikha ang Diyos. Nilikha sila na verse 6, kapitulo 1 sa aklat ng Hinesis, kawangis at larawan ng Diyos. Selem, di mo? Na ibig sabihin, mahalaga ang kanilang kontribusyon. Bakit? Ang Diyos ay naglikha. Pero ang tao na kawangis ng Diyos, na larawan ng Diyos ay dapat din gumagawa, dapat din maglikha. At dahil sa paglikha, magkaroon ng pagbabago at pagunlad. Kaya sinasabi sa ating ng pagbasa, mamahala. Mayroon ang tinatawag na kapangyarihang binigay ng tao na mamahala sa lahat ng mga likas o nilikha o nilikaya ng ating mga kapaligiran at kalikasan pero hindi ito ginawa dahil ang tao ay napunta sa mga hari sa mga mayaman ang mga mayaman walang ginagawa pinapaikot lang ang kanilang pera at ginagamit ang ng pera upang magamit ng tao at manggagawa ay parang walang selbi kaya ganoon lagi ang ating mali na patingin at dahil dito balik tayo sa ating mga pagbasa na kung saan ayon pa sa ating Salmo 89, ang wagas ng pag-ibig ng Diyos ay napahayag dahil tayo ay nilikha. Nagpatuloy siya sa paglikha. Paano po siya nagpatuloy sa paglikha? Tayo pong mga tao ang nagpapatuloy at binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos bilang kamang gagawa. Bilang kamang nilikha, bilang mga taong gumagamit ng ating pag-iisip upang ang lahat ng kayamanang ipinagbigay ng Diyos sa atin ay ating pag-ingatan, ating paunlarin, at ating pagyabungin upang mapahayag ang tunay na yaman at walang ibang tunay na yaman ang likas na kapangyarihang binigay sa atin bilang larawan at kawangis ng Diyos. Silim, timot, kawangis, larawan ng Diyos. Hindi lang tayo ordinaryo pala na tao. Kailangan na ating ipahayag ang ating pakikiisa sa Diyos na tagapaglikha. Kaya lahat po na magpasalamat kay San Jose na hindi lang tagapaglikha kas na Nag-alaga rin siya ng ating Pangisos. Palakpakan po natin si San Jose na kung saan siya ang nagbigay ng inspirasyon sa lahat ng mga manggagawa. Nagbigay ng inspirasyon sa lahat ng mga ama, na maging tunay na ama. Nagbigay ng inspirasyon sa lahat ng makilahok upang magkaroon ng pagbabago at pagyabong ang sambayanan. Paano naman tayo unlad kapag uh, nakadipindi lang tayo sa kapital? at mas malaki pa ang ganansya ng kapital, walang ginagawa ang mga kapitalista liban lamang sa lang sa mga manggagawa na ang sahod nila ay ikontrol dahil pawis ang kapalit. Hindi po yan totoo. Ang totoo, kawangis at larawan ng Diyos. Lahat tayo mga tao. Dapat tayo'y mga manggagawa lahat. Dapat tayo'y kamanlilikha lahat, dapat tayo, kagaya ni San Jose, ay magpahayag ang tunay na magpapahayag na riyan si Kristo na kanya pong buong buhay niya ay kanya pong inalagaan na mayroong pagmamahal. Ang kinakailangan natin, pagmamahal. Sapagkat gaano man kaordinaryo ang ating ginagawa kapag ka may pagmamahal, iba na po ang kahulugan noon. Diba sinasabi ni Santa Teresita de Jesus, gaano man kaordinaryo ang iyong ginagawa kapag ka may pag-ibig, espesyal na sa paningin ng Diyos. Naway, tayo'y gumagawa na may pagmamahal at tayo'y gumagawa sapagkat binigyan tayo ng misyon ng Panginoong Diyos na ating likain, na ating baguhin, na ating pagyapungin, na ating paunlarin ang lahat sa pamagitan ng paggawa, sa pamagitan ng lahat ng mga biyayang bigay sa atin, ang ating panahon, ang ating kakayahan, anuman ang biyayang binigay ng Diyos, ay ating gamitin upang siya ay mapayag na siya nga ay Panginoong nagpapatuloy sa paglikha sa pamagitan natin. Nagpapatuloy sa pagyabong at pagkaroon ng pagpapaganda pa sa lahat ng nilikha dahil sa atin. At nagpapatuloy na bigyang saysay -say at kabuluhan ang lahat ng mga nilikha upang hindi tayo sumisira sa kalikasan bagkos ating pangalagaan, ating bigyang halaga, sapagkat tayo ay kamanggagawa at lahat tayo ay binibigyan ng Diyos ng misyon na ating gawin ang ating mundo na mundo na may kalidad, mundo na may kapayapaan, mundo na may katarungan, mundo na may pag-asa sapagkat bawat isa sa atin ay gumagalang sa paggawa bawat isa sa atin ay nagpapahayag na tayo'y imahin at larawan ng Diyos amen purihin natin ang Diyos magsitayo na po ang lahat Minamahal ko mga kapatid, malangin tayo kay San Jose para sa lahat ng ating mga pangailangan. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang simbahan naway magpatuloy sa pagpapahayag ng mga pahalagahan ng katarungan bilang susi sa ating kapayapaan. Manalangin tayo. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga pinuno ng pamahalaan at mga ekonomista. Naway magsikap para sa makatarungang pamamahagi ng mga yaman at magtaguyod ng dangal ng lahat ng tao. Manalangin tayo. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga negosyante naway gamitin ang kanilang mga kabuhayang interes para sa paglilingkod sa lahat. Manalangin tayo. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga dukha at mga walang hanap buhay, naway makatagpo ng marangal na paraan ng ikabubuhay. Manalangin tayo. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon ang mga yumaong naghirap sa paggawa nung sila ay nabubuhay parito sa lupa. Naway makatanggap ng kanilang gantimpala sa kabilang buhay. Manalangin tayo. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Sa tayo may kidulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama ng aming manubos, sa pagsasama ng aming mga panalangin at sa magitan ni San Jose, tulungan mo kaming makita sa aming mga pagkilos ang dangal sa pagawa. Nang namin ito, magitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Anggapin mo, O Panginoon, ang alay ng bayan na nagtiriwa. Puhunan mong bigay ang alak at tinapay, handog ng pagkabuhay. Pinupuri kita poon sa pagkatakoy iniligtas mga kaaway di makuha matuwa mula sa libingan. Tanggapin mo, O Panginoon, ang alay ng bayang nagdiriwang. Puhunan mong bigay ang alak at tinapay, handog ng pagkabuhay magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo at pang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. ang makapangyarihan. Tanggapinawa pinawa ng Panginoon, itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na niyang banal. Ama naming lamikha, ikaw ang pinagmumula ng tanang kaganang loob. Tunghayan mo ang aming mga alay na inihain ngayong si San Jose ay ginogonita namin. Para mo ng awang pagbigyan, ang aming kahilingan kami naway itaguyod at tulungan sa mga handog na aming inialay kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ang Panginoon. At sa rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at dewa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Aman mo kapag tunay marapat ni kay aming pasalamatan ngayong ginugunita si San Jose. Nilob mong magpakasal kay Mariang Berhing Mahal, si San maaasahan sa panagutan upang may amang lumingap sa angkang kinabilangan ng iyong anak. Sa kapangirihan ng Espiritong Banal, sinilang ni Maria ang anak mong minamahal at para sa kanila si San Jose, nagahanap buhay. Kay isa na mangyel si si awit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa si kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Dios ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan, pinagpalaan na paririto sa ngalan ng Panginoon, usana sa kaitaasan, magsilot po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kay sumita ng Espiritu ng banal ang makalob na ito, upang para sa aming maging katawan at tugo ng aming sa Kristo. Bago niya pinagtiisang kosang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Uli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang paglalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak, et inialay namin sa iyo, ang tinapa'y nagbibigay buhay at ang kalis na ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat, dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling aping simbahang laganap sa mong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Yusin na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid na minayimlay eh, na may pag-asang silimuning mga buhay. Ganyan ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawanin na kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Berhin Maria, ni Ina ng Dios, na ang kabiyak ng puso niya ang Kaysa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes di Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal, na namuhay tiyos na kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang na wanamin ang pagpupuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong si Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo diyos ama makapangyarihan kasama ng espiritu santo magpasawalang hanggan

at turo ni Isus na Panginoon at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alam mo. Mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayong kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkaluban ng kapayapaan na araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Painang su Kristo, sinabi mo sa si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tunghayin mong aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, siyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayon niyo. At sumayurin. rin. Maggain kayo ng kapayapaan sa isa't isa. May Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalaw mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pari o ng day minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. mas kong maamung tupa Magsalo tayong masaya Sa tinapay na pamista Bago tuwagas Hallelujah Panginoon sa kanyang kabutihan pag-ibig niya'y tunay laging tapat kailanman si Kristo inihain na Pamaskong maamung tupa, magsalo tayong masaya. Sa tinapay na pamista, bago tuwagas, aleluya. announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na May 2, 2024, Webes, sa ganap na ikaanim ng gabi, makiisa po tayo. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Kaming iyong pinapagsalo sa banal na pakikinabang ay tumanggap na wang lubusan ng bungang walang mali na kapayapaan sa pagtataglay namin ng katibayan ng iyong pag-ibig sa aming kalooban. Ayon sa limbawa ni San Jose at sa pamagitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazarino kayo narisaloob, kayo may naugnay sa iba't ibang social media platform at course posting sa iba't ibang paraan naway ang inyong panalangin ay tinggay ng Pong Isus na sarino. Salamat sa lahat na nagbibigay ng tulong at donasyon sa Kiapo Tsa sa pamakatulong ng Kiapo sa kapwa nating mga mahirap at mga nangangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kayo lagi ng Pong Isus na sarino. Prakpakan po natin ang lahat ng na mga naglilingkod, lahat ng na narito at lahat na naugnay sa atin. Naway, no ang Diyos ay laging magpapala sa inyong lahat. Gawa o paggawa. Bahagi ng ating pagiging imahin at tarawan ng Diyos, tayo'y gagawa at maglilikha. At dahil dito, kinakailangan nating igalang at respito ang paggawa at lahat ng mga manggagawa sa iba't ibang uri ng lipunan. Ngayon na po ang busbas. Mangyari, mangyari po lamang itas bagya, mga bagay-bagay na busbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Diyos Nazarino. Inaibos na lang cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos sa so, sangkatauhan. Pakinggan mong kilingan ng kanan nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga lamimahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan na may makaramdaman. Sa pangitan ng binisyon ito na malalang ng pangakon sa minyag na ikaw ang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kagtaglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating Pong Isus nostro padre sus nazareno sin asamba kana mi vini pintu kana mi ora mo ang aning buhay at kadiktasan Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinar al cana' Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinul cana' Nuestro Padre Jesús, Nazareno, di kanang canami. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, di kanang ala